Thank you. Thank you, Aideline.
Hi, Japanese.
大人用这个吗？熄咗個電腦佢。
Hi, Isa. Gulay. Pork chop. Makaluto na ako ng ampalaya for dinner. Tapos ito yung pork chop. Pinapaano ko yun. With tomato lang siya. Pinapaano ko yung lasa sa pork. Hanggang ma-dry. Malapit na siyang mag-dry. Maluto na ako. Diba? That's it. Our dinner for today. Hi, Mary Jane Durana. Love shoutout. Pag bago ka sa akin, magbakas ka lang. Babalikan kita. Thank you.
Mag-end na ako. Kasi parating na sila. Bye! Yung ma-end.